Juliana Cariñosa, and welcome back to my channel! In this video guys, I will be sharing with you my experience and review about sa skincare ng Love Thyself. Love Thyself is a local brand pero yung kanilang mga products lahat ay formulated sa Korea. Meron tayo ditong cleanser, toner, and serum. Pero bago ako magsimula guys, para sa mga disclaimer, lahat po nang sasabihin ko dito is based lang sa na-experience ko habang ginagamit ko itong Love Thyself Skincare. And paalala, lahat tayo ay magkakaiba ng skin condition at skin type. So pwedeng yung mga products na nag-work sa akin, ay mag-work din sa inyo, or pwedeng mag-work sa inyo, sa akin ay hindi. So vice versa lang siya. First, pag-usapan natin ang kanilang packaging. So kung makikita ninyo, parang may signature sila ng color brown. Etong cleanser and toner, color brown siya na plastic. At itong serum naman is color brown, pero ito ay made of glass. So, dito muna tayo sa cleanser. Yung kanilang cleanser, ang tinatawag nila First Step Low pH Gel Cleanser. Ang kanyang main ingredients is niacinamide and salicylic acid. It's for cleanses and anti-acne. Suits for all skin types. 100 ml. Tapos sa likod, makikita ninyo yung mga ibang information like how to use, when to use, and ingredients. Yan. Ang ganda ng kulay niya, lavender. Yung pagka-plastic niya, hindi siya yung mabilis mabura. Kaya mamimake sure mo na mababasa mo pa rin yung kanyang mga information kahit matagal mo na siyang ginagamit. Dito naman sa toner, ganun din. Pero yung pagka, ang kulay nito is color parang rose pink, ganon. Tapos ang kanyang main ingredients is witch hazel and rose water. For suits and moisturize, suitable then for all skin types, 90 ml. Ang tawag naman sa kanya is Rose Dream Moisturizing Toner. Next is the Cica Fix. Ayan. Cica Fix is a regenerating serum. Ang kanyang main ingredients is cica and niacinamide. It's for suits and repairs. And also antioxidant siya. Ito naman ay 20 ml. Ang color niya naman ay color light blue. Ang cute. Nandun din sa likod kung paano, how, when, ingredients, yung mga information niya. Second, pag-usapan natin yung kanilang scent at kung ano yung itsura. Ang scent nito, super mild lang. Which is I like. Kasi hindi ako masyadong fan ng mga masyadong mababangong products pagdating sa mukha kasi feeling ko para sa akin, yung ganung sobrang mababango ay masyadong makemiko. So, tingnan naman natin yung kanyang nilalaman. Pump lang pala natin. Yan. So, clear lang siya na hindi siya masyadong heavy yung pagkalapot. Saktong-sakto lang. Ang sarap talaga ng amoy niya. Hindi siya sobrang matapang. Kung hindi mo sobrang nilalapit sa ilong mo, hindi mo siya maamoy. So, ayun siya. Okay. Ito namang toner. Ayan. So, ganito lang yung kanyang ano. Pag ano mo. Clear lang din ito. Guys, ayan o. Wala siyang ibang kulay. Clear lang din siya. And this one, ito lang. Parang mayroon siyang effect ng katulad ng sa alcohol. Yung pag inamoy mo, may ganun, lumalaban. Ganun yung amoy niya. Yun. Pero pagka after naman niyang ma-absorb, ang bilis niyang matuyo. Wala na rin. Hindi na rin ganun katapang yung kanyang amor. And next is itong serum. Oh my God! Sa serum pala guys, sobrang ubos ko na to. After ba naman kasi ng 1 month and 2 weeks? Bakit ganun katagal bago ko siya nagawa ng review? Mamaya sasabihin ko sa inyo. Ayan! Sobrang ubos ko na talaga. Siya nga pala, yung kanyang, ano is parang dropper lang na ganito. Yan. Pero titingnan pa rin natin, baka may makuha pa tayo. Ayan! At least, may natira pa. Ito naman guys, is clear lang din siya and sobrang lightweight niya. Gustong-gusto ko siya, kaya ang bilis kong naubos kasi sobrang bilis niyang ma-absorb. And pag ina-apply mo siya sa face mo, pwede mo siyang gamitin talaga under makeup. Sobrang lightweight. Pag na-absorb na siya, wala siyang sticky feeling. Tapos, hindi siya nagpapawis. Kahit patungan mo siya ng makeup, hindi siya nagpapawis. Ayan. Tapos, yung texture niya, para siyang may halong tulad mo sa madulas. Medyo may sento ng tamis. May scent siya na tamis. Ganun, parang medyo sweet. Pero hindi din naman siya sobrang tapang. Ayan o. Pag-apply mo talaga sa kanya, makikita mong na-moisturize niya yung skin mo. Ayan po, nakikita niyo. Ayan. Pag na-absorb na yan, mawawala yung parang pintab niya. Tapos hindi siya sticky. Sobrang sarap sa mukha nito. Ngayon na napag-usapan na natin yung kanyang packaging, scent, and yung kanyang itsura. Pag-usapan naman natin yung mga ingredients, which is, para sa akin, is super important pag gagamit ka ng isang skincare para malaman mo kung ano ba yung mga inilalagay mo sa iyong mukha. And syempre, na-research ko yan, guys, para tama yung mga information na maibigay ko sa inyo. First, dito tayo sa cleanser. Meron siyang niacinamide and salicylic acid. And based sa aking research, niacinamide is a form of vitamin 3 that can help build protein sa ating skin na maglalak in ng moisture para ma-prevent yung mga environmental damages na makukuha natin sa ating paligid. And also, niacinamide can minimize redness and blotchiness sa ating mukha. Nakakais din siya ng acne and eczema. And it can also minimize the appearance of pores. And niacinamide and salicylic acid ay parehong may anti-acne and anti-aging effect. Kaya maganda talaga pag pinagsama. So, second, dito na tayo sa Rose Dream Moisturizing Toner. Meron itong witch hazel and rose water. Ayan. And based sa aking research, yung rose water is full of vitamin C, which is crucial for collagen production, strengthening skin cells, and fading blemishes and scars. At yung witch hazel naman, it can tighten your pores, control oil production, and block in moisture. And both witch hazel and rose water ay mayroong natural astringent properties. So, nandito na tayo sa Cica Fix, which is I love so much kasi pinakita nyo naman ubos na. Ito ay merong Cica plus niacinamide. So, alam na natin yung niacinamide. Dito na tayo sa Cica. And also guys, this is antioxidant. So, Cica. Yun. Cica naman is short for centella asiatica, which is rich in amino acids. It is the ancient healing plant. Sabi niya, yung extract nito can calm inflammation, speed wound healing, stimulate new cell growth, and build collagen and improve circulation. Kaya pala siya regenerating serum kasi it can heal, it can calm, it can build collagen na talagang napakaganda para sa ating skin. So ngayon naman pag-usapan natin kung paano ko siya ginagamit. I use this cleanser every time na maghihilamos ako, morning and night. Hindi siya masyadong mabula pero nararamdaman ko na nalilinis talaga yung mukha ko. And what I like most about this is low pH siya. So hindi siya masyadong nakaka-strip ng moisture sa iyong mukha kahit na lagi kang naghihilamos gamit ito. Kasi kung may experience ninyo, pag gumagamit tayo ng mga body soap, halimbawa Safeguard, so pagtapos maghilamos, diba, parang sobrang dry na dry yung mukha mo, yung banat na banat. Yung iba, maganda. Yung iba, gusto nila yon, pero for me, hindi siya maganda. Kasi ibig sabihin nun, sobrang na dry yung mukha mo. Kung na-experience ninyo yung pag gumamit kayo ng soap ng Olay, Dove, yung after mong mahilamusan is nandun pa rin yung parang naglagay ka pa rin ng moisturizer. Yun yung maganda para sa ating mga mukha kasi ibig sabihin may natitira pa rin moisture sa iyong face after mong mag-cleanse. So after nun, ginagamitan ko na siya ng toner, itong Rosy Dreams. But then, based on my experience sa paggamit ko ng toner, hindi siya masyadong match sa aking skin. Kasi I have dry skin. So, since meron itong witch hazel and rose water na parehong mayroong natural astringent properties, it can be very drying sa aking mukha. Kaya, on my third weeks na experience ko, nagkaroon ako dito ng roughness. Nagkaroon ako ng roughness dito. Nag-dry. Dito lang naman banda. Yun lang yung na-experience ko sa kanya. So, ang ginawa ko siyang parang every other day. Hindi ko na siya ginagamit like nung first 1 to 2 to 3, ay 1 to 2 and mga kalahatian ng 3 weeks. Kasi ginagamit ko siya everyday then morning and night. Ang ganda kasi ng effect niya sa akin eh. Hindi siya mahapde, yun nga lang medyo matapang yung amoy niya. Tapos, nakaka-freshen talaga ng face bago ako mag-serum. Kaso yun nga, hindi siya masyadong match sa akin. So, kung ikaw is medyo problema mo yung sobrang oily ka, tapos gusto mong or meron ka mga acne, tapos gusto mong ma-dry up, matuyo agad yung mga acne, perfect ito. I recommend na gamitin nyo itong Rose Dreams nila. Now, dito na tayo sa Cica Fix. Kapag ina-apply ko siya, sobrang sarap sa finish. Kung nabanggit ko na kanina, sobrang ang bilis niyang ma-absorb. Hindi siya malagkit. Yun yung gusto ko sa mga serum dapat. Hindi siya tacky. Hindi siya malagkit. Hindi siya oily tingnan. And pwede nga siyang gamitin under makeup kasi wala kang mababakas talaga na naglagay ka ng serum. Ang bilis niyang ma-absorb. Sobrang lightweight niya. So pag nag-light ka pa, hindi ka mag-oil up. Alam niyo, meron kasing nga skincare na sobrang heavy. Tapos, pag pinatungan mo siya ng makeup, oh my God, ilang minutes pa lang mag-oil ka na. Eto hindi, perfect. So for me, perfect ito para sa mga oily skin type. Dry skin, katulad ko, perfect pa rin. Maganda pa rin naman yung naging experience ko sa kanya. Lalo na yung first 1 to 2 weeks ko. Ang ganda. Parang ang glowy ko lagi. Yun nga lang, after nun, third week, yun na, naka-experience na ako ng dryness dito. I think talaga is dahil sa Rose Dreams. Kaya ginawa ko every other day na. Pinuloy-tuloy ko pa rin ang paggamit sa kanya kasi ang ganda naman talaga ng epekto niya sa akin. Kung makikita niyo sa mukha ko, hindi ako nag-oily kahit pinatungan ko siya ng BB cream. Ayan. So, overall reviews. So, overall, kung may recommend ko ba? Yes, sobrang may recommend ko siya. Lalong-lalo na itong Cica Fix. Ang bilis kong naubos. Yung toner, meron pa rin. Siguro mga 1 week. Ayan. At itong cleanser, sobrang tipid. Kung nakikita nyo, 1/3 pa lang yung nagagamit ko dito kasi 3 pumps, sapat na talaga para malinis ko yung mukha ko. Ayan. Yeah. So guys, yun lang po ang aking review about dito sa Love Thyself Skincare Set. At kung gusto ninyong ma-experience and gusto ninyong gumamit nito, ilalagay ko sa description box kung saan siya pwedeng mabili. Yay! Love Thyself Skincare Set. So yun lang guys, thank you sa pagsama sa akin today and I hope na nagustuhan ninyo ang ating ginawang reviews. Kung mayroon kayong mga katanungan na hindi ko nasabi dito, please leave it sa comment section below and sasagutin ko yan as soon as possible. And also, if you happen to like this video, please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para sa next upload ko is updated pa rin kayo. Thank you so much! And bye!